What's up mga kasungga, mga hapon sa inyong tanan para sa mga Bisaya, diha. Magandang hapon naman po para sa mga Tagalog dyan at saka maopay nga kolop parahan mga waray nun, taga Salcedo. So ngayon mag-vlog po kami. Kami po ay pupunta sa isang paliguan na kung saan ang pangalan po ay, ano yun? Snake Falls. Diba? So ngayon, pupunta na po kami doon para mag-travel vlog. Abangan niyo po yung aming travel vlog mga kasungga. So yan po yung iba namin. So let's go guys! Papunta na po kami mga kasunggab. Pag-aaralan ko yan. Ako magaling dyan. Don't talk to me! Another one. May napabata nito, okay. Go! Kung nanood man po kayo at sa mga hindi pa nanood, please panoorin nyo na po yung second travel vlog namin mga kasunggab. So yun, huwag nyo pong kalilimutang like, comment, share, and subscribe. And